Naging trending po ito ngayon, ha? Si Tony Gonzaga, yung kanyang interview kay BBM o dating Senador Bongbong Marcos, nagtitrending dahil may mga pumupuna dahil sa mga sinabi raw ni BBM hinggil sa kanyang ama, na hindi po nagustuhan ng ilang mga grupo. Hindi nagustuhan ng Ateneo Martial Law Museum, hindi nagustuhan daw ng mga mga biktima ng martial law. Hindi raw nila nagustuhan ang pag-i-interview ni Tony Gonzaga kay BBM. Pero ang tanong natin ngayon, bayan, alright? Yung interview po ni Tony Gonzaga as a vlogger. Vlogger po si Miss Gonzaga. Ang tanong ko ngayon, so kung ako po ay mamimili ng interviewin ko, ibig sabihin, kailangan itatanong ko muna ho sa inyo. I mean, pag vlogger ka, ibig bang sabihin, kailangan humingi muna ng permiso ang vlogger kung sino ang kanyang i-interviewin at ano ang magiging topic niya? Yan lang kasimple yun man. Kasi kung sasabihin nun ninyo na bawal interview, hindi yun nagustuhan po ng mga martial law, victims ng Ateneo Martial Law Museum, hindi raw nila nagustuhan yung sinabi ni BBM, wala na hong kasalanan si Tony Gonzaga ho ron. Kung ano man ang sinabi, sabihin man ni BBM, yung tatay ko ay santo, si Ferdinand Marcos ay mabait, wala hong control si Tony Gonzaga ron. Kaya nga ho, nandyan yung mga vlogger na yan, hindi naman ho ito mga vlogger, ay pipiliting ka. Panoorin mo yung vlog nila, ikaw nang humusga kung gusto mo o hindi. Kung sa tingin mo, hindi mo gusto yung pinagsasabi ng vlogger na yun, ba't ka manood, di ho ba? Kung hindi mo gusto yung topic, bakit mo papanoorin, di ba? Nagre-reklamo lang ho kasi tayo because Tony Gonzaga has several millions of followers and subscribers, alright? Pero siguro kung si Timbuang yan, o si Timbuktu yan, na ang follower niya ay 10, hindi siguro magiging problema. Bayan, Attorney Bruce Rivera, good morning sa iyo, Attorney Bruce. Good morning po. Good morning po, Kuya Erwin. Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng Radyo Pilipinas. Attorney Bruce, matanong ko lang, reaction lang bilang vlogger. May nagagalit ngayon kay Tony Gonzaga as a vlogger dahil in-interview daw si Marcos, hindi nila nagustuhan dahil yung sinabi raw ni BBM tungkol sa kanyang ama, binabago na raw ni BBM yung imahe ng kanyang ama. Well, karapatan yun, anak siya. But hindi nagagalit sila kay Tony. Bakit daw, of all the people, si BBM pang in-interview? Ngayon, tanong ko, ikaw, vlogger ka, di ba may karapatan ka kung sino gusto mong interviewing, demonyo, impacto, santo, santa, di ba, Attorney Bruce? At kung ano ang topic, ikaw nga, yung mga topic mo, pinapanood ko, mga naka-bathing suit ka, nanonood pa rin ako, nilalike ko pa. Kung ayaw mo, bakit mo papanoorin? Ano po reaction niyo dyan, Attorney Bruce? Una sa lahat, hindi naman tayo, hindi naman katulad dito dati na may captive audience kasi TV. Opo. Kung TV, wala kang choice. Kung yun talagang palabas nila, yun talagang palabas. Right. Nung time na yun, hindi naman tayo nagreklamo kung sino inaano nila, pinapalabas nila doon. Wala. Right. Yung ayaw nila, hindi naman nila nabibigyan ng airtime. Pero ito kasi ngayon, ang social media, tayo ngayon, mas maging democratize yung ating sistema ng broadcasting. Lahat tayo broadcaster. Kaya kung show ni Tony yun, show niya yun. Kung ayaw nyo, hindi ko kayo sarili yung show, di ba? O kaya kung ayaw nyo, huwag kayong manood kasi sila nga nagsasabi na si President Duterte daw ay isang tagakitil ng freedom of expression. Sila nga itong nagka-cancel culture, sila nga itong kina-cancel yung ayaw nila. Sa totoo lang, karapatan din ni Tony na mag-guess kung sino man gusto nilang i-guess. Kung ang demonyo ba yung i-guess nila o sino ba dyan? At saka, hindi mo naman maki-question kasi di ba naging guest din naman ni Tony si Isko. Right. Naging guest din naman ni Tony si Grace po. Si Lenny. Anong masama do kung magi-guest siya ng ano? At saka para namang galit na galit sila sa airtime. Kumbaga
kumbaga, nauta na nga tayo sa kakalabas sa picture ni Lenny, kung saan-saan na lang nilalabas, kung anong pagpapataas sa kanya, hindi naman tayo nagreklamo. So, kumbaga, napaka-unfair naman. Lalo na sa mga tao na nagbabatikos kasi, let's face it, karapatan din naman ni BBM na siguro i-explain na kanyang sarili. Hindi naman niya kasalanan na siya yung anak ni Ferdinand Marcos. At ito yung pinaka-importante sa lahat Ang hipokrito ng mga tao na magsasabi na kailangan maging Kristiyano tayo, maging forgiving tayo, maging magpakatotoo tayo, maging unified tayo. Pero itong si Ferdinand Marcos, ilang taon na namatay. Bakit hindi tayo nakapag-forgive? Tapos nung namatay si Pinoy, gusto nila, tayo kailangan, hindi tayo magsasalita ng masama kay Pinoy. So, parang, teka muna, kung mga bagay na tayo yung ayaw, ang galing-galing yung mang-cancel, pero karamihan ng Pilipino, wala namang reklamo doon. Yun ang masasabi ko. Attorney Bruce, panghuli na lamang so, being a lawyer, yung sinasabi sa konstitusyon na freedom of speech, freedom of expression, encompassing, lahat po tayo may karapatan po dyan, di ba? Hindi lang yan yung freedom of the press, hindi lang yan yung mga TV network, hindi lang yung mga major newspaper, kundi pati yung mga vlogger na rin kasama na ho dyan sa freedom of the press, Attorney Bruce? Opo, at saka, aside from the fact na may freedom of the press tayo, ito naman sinasabi natin hindi naman ito yung sinasabi na tayo we are trampling on the rights of others. Kasi isipin mo, yung free media, for example, yung free TV, right. Malaki ang nila, malaki ang advantage nila kasi nakapag-air sila. Pero itong mga maliliit na vlogger katulad ko, wala naman kaming parang chance na makapag-compete sa malalaking TV. So, this is democratization. At saka, siguro galit lang ang karamihan dyan kasi mawawalan sila ng racket sa eleksyon. Kasi ngayon, na social media ang labanan, hindi masyadong magiging malakas ang advertisement. So, malamang yun ang nakikita kong epekto nito na mas madami ngayon ang may fighting chance na mapansin ng tao. Anyway, nako, Attorney Bruce, ay daghang salamat for your time with us. Thank you for your time with us this morning. Good morning. Thank you. Good morning. Ito nga sagot tuloy ni Tony Gonzaga dyan sa mga bumabatikos. I have reached a point in my life where I realize that other people's perception of me is not my responsibility anymore. I feel like I don't have anymore the need to explain, to prove, to defend, and to hide. Because I have nothing to hide, I have nothing to defend, I have nothing to prove, and I have nothing to explain to anybody because I know who I am deep inside. Eksakto mundo. Hindi niya na kailangan ipagtanggol. Wala siyang itatago, wala siyang ipoprove. Siya si Tony Gonzaga. Ngayon, ang punto lang ho niya, kung ayaw niyo sa vlog ko, wag niyo, di ba? Bakit ka magagalit? Sir Arnel Ignacio, dati pong TV host, singer, vlogger, at ngayon ay sa OWA na rin. Magandang umaga. Long time no hear, Sir Arnel. Oo nga, magandang umaga rin. Sir, isang tanong lang, reaction lang dito kasi kayo ay vlogger din na nagpa-follow ako sa inyo. Ano masasabi nyo rito? Parang galit ho yung iba sa blinag in-interview ni Tony Gonzaga, si BBM. Bakit, sir? Wala bang karapatan ng mga vlogger mamili kung sino ang kanyang i-interviewin, kung sino ang kanyang i-feature, Sir Arnel? Ako, alam mo, brother, ito naman kasing mga galit kay BBM o itong mga diliwan at itong lahat ng kontra kay PRRD. Ang gusto kasi nila, pag galit sila, galit din tayo. Nang wala namang binibigay na rason. Di ba? Kunyari, meron silang karanasan na hindi maganda noon. Gusto nila, ganun din tayo. Kagaya ko, buhay ako nung panahon ng martial law. Buhay ako niyan wala akong makitang na ikinikwento nila. So, paano yun? Gusto nila, galit din ako. Ngayon, kay Tony, in-interview niya. Gusto nila sila pa rin masunod. Hindi nga sila kilala ni Tony Gonzaga Bakit sila susundin ni Tony? Parang mga spoiled brats yung mga yan na parang sila ay hari. Gusto nila, basta gusto nila,
lahat sumunod. Hindi mo naman alam bakit ka susunod sa kanila. Kasi parang ang Kumbaga, may- sinasabi, Sir Arnel, parang binabago raw yung imahe ng dating President Ferdinand Marcos ng kanyang anak. So parang dapat daw hindi na pinapakialaman yun dahil mindset na raw ng tao yun. Di ho ba ang tanong lang dyan, anak yun mas kilala niya yung tatay niya. So may karapatan din siya na sabihin na ito yung aking ama. Di po ba, Sir Arnel, would you agree to that? Oo, of course. He is the son of Ferdinand Marcos. Anong expectin nila? Siraan lalo nung anak yung kanyang ama? Wala siyang maikwentong pangit sa ama niya. In fact, for the first time, ito nga, nag-comment ako, na naiyak ako nung narinig ko si BBM na nagsasalita. Kasi never natin sila narinig, napanood, na nagsalita ng pangit kahit kailan, kahit sa kanilang pinaka-harshest na critics. Tapos ito, na kikwento siya tungkol sa ama niya, lalo na nung bago namatay at tiningnan siya. Bakit ka magagalit sa kanya? Hindi ba nagkikwento yung anak, yung mga lalo na itong mga atinista na naglagay pa ng open letter kay Tony. Ang pakiramdam nila para silang above everyone. Meron silang superiority complex, parang ang sarap pagsasampalin. Sir, baka makasuhan naman tayo, madagdagan, magka-problema tayo. But anyway, ano mensahe mo, sir, sa mga ganito? Yung mga nakikinig sa atin ngayon, yung mga, nasa neutral lang, na hindi maka-BBM, hindi rin na ika nga pro anti-martial law, etc., etc. Anong message yun sa being a vlogger, sir? Kung tayo genuinely naghahanap ng katotohanan, ang bawat isang punto, bawat isang side, pakikinggan natin. Kung wala namang kinapakita sa atin na matibay na ebidensya na makukumbinsi ka at ang ginagamit lamang, pilitin kang maniwala dahil yun ang paniniwala nila, there must be something very wrong. So sa lahat ng mga ating mga nakikinig, buksan natin yung isip natin sa lahat ng mga naghahain ng impormasyon at bago tayo mag-react, suriin nating mabuti. Hindi yun dahil lang sa emosyonal tayo, yung emosyon natin na magdidictate kung ito ay totoo o hindi. Sa ngayon, wala naman ako, buhay ako nung panahon ng tinutukoy nila, wala akong nakita. I'm not saying what they're saying is not true, but then, please do not force me to believe what you believe in. Simply because yun ang paniniwala nyo. So sa lahat sa atin, mas maging matalino tayo sa pagsusuri ng mga inihahain sa atin. Kung katulad yan, merong naihain, panoorin natin. At doon tayo magdesisyon base sa ating pagsusuri, hindi sa dinidikta sa atin. Maraming salamat. Very well said po. Maraming salamat, Sir Arnel Ignacio. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, sir. Magandang umaga. Thank you po. Thank you.